ano, yung 25 minutes na nauna kayo ng 21 points na, panalo na kayo. Pero kung 25 minutes na hindi pa kayo ng 21 points, na lumampas na yung 25 minutes, doon na magpapasok ang ilang points. Kung sinong lamang. 4 fouls, 1 free throw. Okay? Pag na-shoot yung bola galing sa free throw, automatic, sa kalaban na yun. Sa mag-inbound. Tapos, may dalawa tayong time out. Oo. Okay. Gano'ng tagal yung time out? 1 minute lang. Okay, bound. Bola nyo. Oh, amin. Kulo na servan. Oh. Guys, okay. Maraming salamat. Dito sa gitna kayo. Meron tayong ano. Meron tayong monetary 500. Price of 500 pesos. Secure. Okay. Team Madaya. Stickman and the T-Rex. Okay. Okay.